8 kakaibang pagkain sa Pinas. Number 8. Balot. Ang balot ay nilagang itlog ng itik na pangkaraniwang pagkain na hinahanap ng karamihan at pinaniniwala ang pampalakas ng katawan at pampasigla sa pagkikipagtalik. Number 7. Adubong salagupang. Ito ay insekto na nakukuha sa mga buwan ng Mayo hanggang Setyembre. Ang salagupang ay nakukuha sa mga mangga. Nakadapo ito sa mga dahon. Ang mga salagupang ay nakukuha sa pamamagitan ng pagkuha ng mga sanga ng mangga upang mahulog sa lupa. Number 6. Chicha worm. Ito ay malutong na pagkain na tinatawag na superworms. Pinapakain ito ng organikong pagkain tulad ng mga sarwang prutas at gulay. Pagkatapos ay pinalamanan ng asukal, asin at sili. Mayaman ito sa protina. Number 5. Oo, ito ay coconut rhinoceros beetle na lumalabas na mula sa itlog at nagsisimula ng lumaki. Ito ay peste na sumisira ng mga puno ng buko at kahit anong puno na nasa palm species. Ang mga uok ay ipinapanganak sa mga tumbang kahoy o kaya'y napubulok na organic matter at doon natatagpuan ng mga nais kumain ito. Ang mga ito ay pwedeng kainihilaw tulad ng ginagawa ng mga katutubo sa gubat o kaya'y nailuto sa iba't ibang paraan. Number 4. Kamaro. Ang adobong kamaro ay isa sa mga pinakamahusay na lutong traditional sa Pampanga. Ito ay isa lang ding karaniwang lutong adobo ngunit ang pinagkaiba lang ito ay pangunahing sangkap nito ay kamaro. Ang kamaro ay isang mall cricket na matatagpuan sa mga palayan. Kaya para sa mga kapampangan, ito ay pinakamatipid na pagkain. Number 3. Tamilok o woolworths. Ito ay makukuha sa driftwoods na karaniwang matatagpuan sa lugar ng Palawan, Agusan del Norte at Agusan del Sur. Sinasabing pag kumain ka rito ay para ka na rin kumaka ng sushi. Number 2. Abuos. Ang abuos ay isang lutuing gawa sa itlog ng malaking pulang langgam. Ang abuos ay madalang mulang makikita sa palengke dahil katulad ng mga prutas ay may tinatawag din silang buwan o panahon ng anihan. Ang anihan daw ng mga ito ay madalas na nangyayari tuwing tainit. Number 1. Itag. Ito ay isang katutubong pagkain sa Cordillera na gawa sa pangoy na ipinababad sa asin at pagkatapos ay pinatuyo o pinausukan. Iyon ang 8 kakaibang pagkain sa Pilipinas.